إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, papasahin natin ngayon sa araw na ito ang rules ng lam. Kung kailan siya nagiging tarkik, magaan, o kailan siya nagiging heavy, tafkim. Of course, nagiging heavy lamang itong lam na ito sa dalawang bagay. Una, sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, or kaya naman ay Allahumma, no? Or either na Allahumma, okay? Allahumma, okay? So meron yan dito yan, sa tunwasan, no? O alif madda, no? Okay, kahit hindi natin nakita yan, dapat natin basahin yan, may alif madda yan, Allahu, at saka Allahumma, okay? So, dito makikita natin ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung single natin babasahin ito, ang kanyang mga lam ay tafkhim, except itong al na ito. Kung iniliwat natin ito, ito ang al for definite, then double L, at saka yung mayroong patsa, then itong H, okay? Itong ha, okay? So makikita natin ito, sukun ito. Of course, ito ang al, then sun letter ito. So makikita natin kapag binasa natin, mamamatay na ito. So dito tayo diretso sa unang sukun ng double letter ng lam. Okay? So una ang sukun ng lam, tapos ang lam na isa, mayroong patsa. So pag binasa natin ito, mamamatay ito, diretso tayo dito. See? So ang dalawang ito ay tafkhim. So sila ay tafkhim. So ibig sabihin, pagdating mo dito, heavy letter ang dalawang ito. Kaya babasahin natin ito, ang A ay malambot ito. See? Not A. See? L. See? Matigas na pagdating doon. Allah. Allahu. See? L. Tapos matigas, tafkhim na lam, sukun, tsaka la. Allah. See? Allah. Hindi po pwede yung Allah o kaya Allah. Hindi po pwede yun. So, ganun din sa al, malaki. Mamamatay din tong lam na to. So, punta tayo sa lam na sukun, then lam na mayroong patsa. Allah, So, patsa, alif o hamsatul wasal. Allah, Allahumma, okay? Allahumma salli wa sallim, okay? So, makikita nyo, ang dalawang lam na ito ng pangalang Allah subhanahu wa ta'ala ay tafkhim. Pero maliban doon, ang la ay pangkaraniwang la, not law, la. Okay? So magbibigay tayo ng example, okay? Magbibigay tayo ng halimbawa nito. Like for example, ito madalas ito sa pagsusura natin. Okay? Okay. Huwa. So huwa, mayroong unang sa tuwasal, mamamatay ito. Then ito sa letter, may siya na mamamatay din ito. So kung kaya babasahin natin ito, dito lang tayo sa lam sukun at saka mayroong patha. See? Okay. So pag binasa natin ito, wala na ito. Diretso na tayo dito sa huwal, la. Okay? So tandaan natin, mayroon yan alif madda o pampahaba, iba na hindi natin nakikita. So pagdating dito, ito ay lights. Hindi sila mga 7 letters na tafkhim. Titingnan din natin yung 7 letters na tafkhim, of course, no? Pero walang 7 letters na tafkhim dito. So ito ay huwa. See? Huwa. So pag pinronounce po pagdating sa sukun ng lam ng pangalan Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay tafkhim. Huwa. Ito mabigat, malambot una. Huwal. See? Kul huwa. Huwa Allah. See? Huwa Allah. Hindi po pwedeng huwa Allah o kaya huwa Allah. Hindi pwede. Pagdating dito sa lam sukun, dapat matafkhim na. Huwa. Kul huwa Allah. Hindi huwal. Huwallah, o kaya huwallah, hindi pwede. Kul huwa Allah. See?
Pagdating dito, ito ay lights. Huwa, pagdating sa lam sukun at saka lam na mayroon pa sa pareho na silang tafkhim. Huwallahu ahad. See? Yan ang mga tafkhim sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala or either na dito sa Allahumma. No? Okay, like for example, magbigay tayo ng example pa. Innal. Okay? So, innallaha. So, inna, ito ay malambot. Inna. So, pagdating dito, madadrap itong dalawa, dito tayo diretso sa lam, sukun. Innal. Okay? Innal. See? Inna. Innallaha. Innallaha. So, parang tafkhim yung lam niya. Inna, malambot. Then, pagdating sa sukun lam, medyo tafkhim na dyan. Inna. Innallaha. Okay? Innallaha. So makikita natin, naging tafkhim siya. So kailan natin siya makikilalang tafkhim ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala? Kapag single siya, automatic yan. Matigas yan. Allah. Okay? Allahumma. Una, yung muna alif. Allahu. Allah. So, Allah. So, malaki na itong lam sukun. At saka isang lam. Allahumma Allah. Allah. Okay? So, makikilala natin itong, mayroon itong rules kung kailan ito nagiging tarkib. Ang pangalang Allah o Allahumma o nagiging tafkhim. Pero maliban doon, and the rest, ang la ay la. Tarkib. Mababa. Pangalang Allah subhanahu wa ta'ala, kapag ang pangalang Allah ay pinasusundan ng fatha. Ang huling words na nauuna sa kanya katulad ng huwa, kung isusulat natin ang huwa, so uli siyang fatha. O kaya sabihin natin kitabu, uli siyang dhamma. So kapag ang pangalan Allah subhanahu wa ta'ala ay pinasundan ng fatha o dhamma, ito ay nagiging tafkhim ang pangalang Allah. Nagiging tafkhim. So katulad nito, inna, so ito ay fatha. Kasunod niya ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So dahil ito'y fatha, ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay magiging matigas ang mga lam niya. So kasunod ang pangalan Allah. So inna, ito'y malambot. Innal, si innal, lalaki na ang lam sukun. Innallaha. See? Ganon din doon. Huwa. Huwallahu. Kul huwallahu. See? Magiging malaki na lang ang lam na sukun at saka lam na mayroong alif. So, halimbawa, magbigay tayo ng example. See? Fadlu. Okay? Fadlul lahi. Okay. Fadlullahi. Ano ang huli ng letra nito? So, ang fadlu, anong huli niya? Salita o letra? Ito ay vowels na dhamma, fadlu. So, dhamma, kapag sunod niya ang pangalang Allah subhanahu wa ta'ala, mataas, matigas, tafkhim ang pangalang Allah. So, magsisimula ka maging matigas dito sa lam sukun, din sa lam na mayroong patsa. Ito ay malambot sapagkat ang lam ay malambot. Pero dito may tafkhim ito at walang kalkala. So, ito ay padlu. See? Padlu. See? Pagdating dito, matafkhim. Padlul. Ang lu ay malambot. Padlullah. See? Padlullahi. Padlullahi. So, ibig sabihin, kapag ang pangalan Allah subhanahu wa ta'ala ay sinasusundan ng fatha or kaya either na ito ay dhamma, ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nagiging matigas. Either na ito ay alif madda, alam natin ang alif madda, ito ay kasama ng fatha. Like for example, sabihin natin na illal. See? Illa. See? Illa. So, mayroon siyang alif madda. Pero pag binigyan ko ito, mamamatay itong alif madda na ito. Like for example, illal lahu. See? Illal lahu. See? So, mamamatay ito. See? So, ganun pa rin yan. Makikita mo doon, ang fatha pa rin. So, ibig sabihin, ang fatha, pinasundan niya pa rin ang pangalan Allah subhanahu wa ta'ala. So, matigas pa rin yan. Illa. So, illa muna, malambot. Illaw. Pagpasok niya sa lam na sukun, matigas na. Illallah. Or illallahu. See?
La ilaha illallahu. Okay? Mag-uumpisa siyang matigas doon sa lam, na sukun din lam na mayroong fatha, matigas pareho ang lam na yaan. Okay? Now, kailan siya nagiging tarkik ang pangalang Allah subhanahu wa ta'ala o ang lam sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala o sa Allahumma? Kailan sila nagiging magaan, nabigkasin? Kapag naman itong pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay pinasundan naman ng kasra, doon naman ito nagiging lights ang pangalan Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang mga lam ay nagiging tarkik o magaan lamang. No? Like for example, magbigay tayo ng sample, Bismi. Okay? Bismi. So, ang Bismi ay nagtatapos dito siya sa kasra. So, dito bibigyan natin ang pangalang Allah subhanahu wa ta'ala, Bismi. Hindi mo pwede sabihin, Bismillahi. No. Ito ay tarkik ang mga lam nito dahil ang kasunod ng pangalang Allah subhanahu wa ta'ala ay kasra. So, ito ay magiging tarkik. So, ibig sabihin, babasahin ito, natural, Bismillahi. Bismillahirrahmanirrahim. See? Hindi pwedeng Bismillah. Bismillahi. No. Ito ay tarkik. Ito ay light. Kahit kasunod niya ay kasra ang pangalang Allah subhanahu wa ta'ala. So, babasahin nyo, Bismillahi. Smile. Magaan. Malambot lamang siya. Okay? Like for example, another example, Lillahi. Dinrap na yung mga alif. Dinrap na yung mga alif tsaka yung isang lam. So, wala na, hindi siya pero alam lang isip nyo na ganyan. Lillahi. Actually, ito ay ganyan. Lillahi. So, dinugtong na dito to, tinanggal na dito yan, at dumugtong na lang doon. So, ang labas niya ay lillahi. Okay? So, babasahin nyo to, lillahi. No, dahil kasra ang kanyang kasunod, lillahi. Alhamdulillahi. Alhamdulillah. See? Alhamdulillah. Is lights, magaan. So, tandaan ninyo, kapag ang pangalang Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang kasunod, na kasunod niya ay Dhamma, or Fatha, ang nauunang word sa kanya, ang pangalang Allah, yung mga lam niya ay nagiging takim, mabigat, mula sa lam sukun at pangalawang lam na mayroong vowels. At kapag ang Fatha, ang kasunod niya, same rulings. Ngunit kapag ito ay kasra, Bismi, Lillah, ito ay nagiging magaan. So, another example, kung sabihin natin, like for example, Rasulu. So, Rasulu, nagtatapos ito sa Dhamma. Kung ilalagay natin ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, anong lalabas? Rasulullahi. So, paano niyo babasahin ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala? Drop na ito. Dito na tayo sa lam sukun, diretso. Rasulu, ito malambot. Rasulu, double tapking ha. At ito, double ito ha. Double long vowels, 2 count. Rasulu, Rasulul. See, Rasulul. Matigas. Rasulullahi. Rasulullahi. Dahil Dhamma ito. See? So, tandaan ninyo, kapag ang kasunod ng pangalan kahit na Allahumma, same rulings ito. Allahumma, Allah, Allahumma, or Allah, same rulings yan. Walang pinagkaiba yan. Kapag kasunod nila, Dhamma o Fatha, sila ay tabkim ang mga lam. Ngunit ang kasunod nila ay kasra, ang pangalang Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanilang mga lam ay nagiging malambot lamang ang mga lam nito. So, Bismillah, Lillahi, Alhamdulillah. So, pag sinabi, Padlullahi, Innallaha, Huwallahu. Ang dalawang lam niya, ang lam sukul at saka lam na mayroong fatha ng pangalang Allah subhanahu wa ta'ala, kapag fatha at Dhamma ang naula sa kanya, sa nahuhuling nagtatapos na word sa unahan niya, ito ay tabkim, mabigat. Ngunit kapag kasra ang kanyang kasunod before ang pangalang Allah, ito ay magaan lamang. So, ito ang rules ng lam sa pangalang Allah subhanahu wa ta'ala. So, except that, maliban sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala o Allahumma, so maliban dyan ang kanyang mga lam ay malalambot at natural na lamang. Katulad nito, Rasulu, hindi ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulu, ito ay mga lights o tarkik na tinatawag. So tandaan ninyo,
same rulings ang Allahumma at saka Allah, same rulings yan. Kapag pinasundan sila ng patha or damma, sila ay, ang kanilang lam ay matigas, ang lam na sukun at lam na mayroong vowels. Ito yun. See? Yan, nagiging matigas. Pero kapag pinasundan ito ng kasra, ang mga lam ay nagiging lights na lamang. Itong mga lam ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? So it is clear, kapag binigkas ninyo ang kul huwa, so huwa, ito surah Ikhlas, ang huwa kasunod niya ang Allah, ang kul huwa, ang huli niya ay patha. Ibig sabihin, kung patha, ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang lam ay magiging mabigat. Ang lam sukul at saka isang lam na may patha. Kul huwa, ito malambot. Kul huwal, si kul huwallah, hindi pwede yung kul huwallahu, okay, kul huwallahu, no. Kul huwallahu ahad, si Allahu samad. Okay? So ito ang rules ng lam, kung kailan siya nagiging tarkib at nagiging takkim ho, heavy lang siya kung konektado ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala o Allahumma, and the rest hindi siya nagiging takkim. At kung pinasundan pa siya ng patha dhamma, pero kung pinasundan siya ng kasra, ang lam ay nagiging malambot lamang. Okay? Lillah. Bismillah. Okay. So wakradan alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah subhanaka lahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakumullahu khairan.